magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicoliala and Diego Bandido, kagabi po kami po ay nagkaroon ng Christmas party. And gusto ko lang po i-share ang good news na kami po ang nag-champion sa Christmas presentation. Wow! Yahoo! Congrats! Ang lagay Ganun-ganun na lang. Congratulate na lang. Wala bang pamantika sa bibig. At saka basta paalay. Wala bang gano'n? Ano, bati-bati na lang talaga ngayon? Nakakaloka. Yung mga Gcash. Nababawa pa Gcash. Kung gusto mo mas maganda yung shout out, kasama lahat ng members ng group, pati yung choreographer, Gcash is life. Chares! Edi congratulations. Congratulations doon sa lahat ng mga nananalo ng kung ano man kapag Christmas party, whether it's during the raffle o kaya during the Christmas presentation o kaya acknowledgement dahil kayo po ay naging parte ng kumpanya ng ilang taon, mga service awardees. Ayan. Sa atin congratulations. May ganap ba sa atin ngayon? Na ano? Na sa Christmas party natin? Meron! Next week na, di ba? Next week na. Oo nga. Wala na po kami sa hulog eh. Wala lutang na kami sa dami ng mga gawain. Totoo. Kaya inuna ko na talaga this week yung meeting. Kasi napapamiting ulit. Kasi baka naman murahin nyo na ako. May meeting pa ako next week. Ano ba? So itodo na natin yung mga meetings, di ba? Christmas party nyo rin po ba mamayang gabi? Ayan. Tandaan, ano bang araw ngayon? Today is Wednesday. So ibig sabihin, may pasok po bukas. So kung halimbawa ikaw ay iinom sa Christmas party nyo mamaya, di ba yung tamang ano lang. Sakto lang, yung chill-chill lang. Correct. Yung makakauwi ka pa. Yung makakapag-book ka ng maigi. Kasi di ba kapag halimbawa ganyan, nangyari yun sa kaibigan ko eh. Sobrang lasing niya after ng Christmas party, nagbo-book siya. Ang ending, parang ang binook niya ay basta ang binook niya ay yung delivery eh. Yung parang delivery app siya. Pero sabi ko, naglalamove. Although yung Lalamove may Lala Ride meron na din siya. Ganon. Basta delivery, basta may iba, ewan ko kung ano, basta hindi pwede tao. Sabi ko, lasing ka ba? Sabi niya, friend eh. So ayun, ako na ang pumick up. Mabuti kung meron kayong kaibigan pwedeng pumick up sa'yo, kamag-anak na pwedeng pumick up, diba? Papaano kung wala? Correct. So kailangan, kalmahan lang, chill-chill lang, yung masaya lang. Ganon. Enjoyin lang po natin mga kabisyo kasi pakatandaan, yes, it's just one night and one party, pero yung one night na yan ay magdidikta din ng future mo sa kumpanya. Nakakahiya kapag may ginawa kang medyo kabalbalan dahil nasobrahan ka sa inom. Baka kung sino-sino na lang yung mga lalandiin mo doon. Kaya nga, di ba? Naku. May mga tao pa naman na pag nasobrahan ng alak, nagba-blackout. Hindi nila alam pa nung ginagawa nila. Totoo. Di ba? Nawawala na sila sa tamang. Ay naku, wag na nating ikwento. Kasi kwento lang ang lahat dahil wala tayong video. Diba? Buti na lang talaga nung mga panahon na tayo'y nagwawalwal, Diego Bandido. Tama. Ano pa ito? Wala pa pong ebidensya. Nako, may mga ebidensya na talaga. Ay nako, na-cancel na talaga tayo. Parang feeling ko the next day, wala tayong listener.
Sasabihin nila ako napakasamang ehemplo ng mga yan, no, di ba? Buti na lang talaga nabuhay tayo sa henerasyon na wala pa masyadong wala pa masyado talagang ebidensya kasi natatandaan ko dati. Kwento lang ang lahat eh. Meron akong ebidensya dati na hindi ko alam kung may naka-reprint ba or may copy man lang or yung negative, 'di ba, na pwedeng i-reprint. Pinagtripan ako ng mga kaibigan ko noon na lasing ako. Drinowingan nila ako sa mukha, tapos nilagyan nila ako ng talong sa anes, 'di ba? yan yung mga friends ko. Tapos nagpicture sila. And kung nangyari yan ngayon, hindi na yan maaring nakakatawa siya sa umpisa. Kaya lang, ang ending dito is kung hindi siya ma-delete, which is hindi naman talaga siya ma-delete, nandiyan na yan sa na may digital footprint, yan, meron ng ebidensya, nandiyan at nandiyan lang siya. Walang problema dun sa circle of friends, ang problema yung mga hindi nyo kakilala. Correct. Yun yung manghuhusga sa inyo. Diba yung mga circle of friends, gagawin nila yan kasi alam nila makulit ka rin eh. Hindi naman nila gagawin yan dun sa introvert na hindi maloloko eh. Diba? Pero tandaan po natin, pagka niloko-loko tayo ng kaibigan natin, kasi alam natin na pwede tayong loko-lokohin. Correct. Hindi naman nila gagawin yun sa pikon. Tama. Diba? Hindi nila gagawin yun sa sensitive. Ganon. So, buti na lang talaga. Wala. Kwento ko lang. Pwede nga invento lang to eh. Kasi walang ebidensya. Pero ngayon mo gawin yan. Pagdating ng panahon, diba? Pagsisisihan mo kapag ka naungkat. Ayaw natin may mga nauungkat. Ako meron akong ginawa dati na sa parang yung sayawan, di ba usually pag sa may mga baile. fiesta o baile, na alam ko lasing na lasing ako, tapos sa gitna sumasayaw, tapos yung kasama kong lalaki, parang inawakan ko yung ulo niya, pero tinakpan ko naman dito yung bibig. Tapos kunyari parang magkising-sing. Yung mga bidabid, tinginan lahat ng mga tao. Nung time na yun, Jegs. Yung time na yan, for sure, hindi pa tanggap hindi pa tanggap ang LGBTQ. Mga eksena mo talaga nung araw. Dala ng kalasingan, nakakaloka. Diba? Totoo yan. Dala ng kalasingan, may mga bagay po tayo na mga magagawa na hindi natin regular na nagagawa. So, let's just be extra careful, mga kabisyo, kasi ayaw po natin na pagsisisihan natin. Correct. Di ba ang daldal ko sa radyo, ang dami kong kinikwento. Yung dahil sa kakakwento ko at dahil may digital footprint ng lahat ng kwento ko, alam na mga anak na mga anak ko na nagyosi ako nung araw. Kung hindi ko naman kwento sa radyo, wala naman sila ebidensya meron lang ako pa isa-isang picture at video, pero wala, hindi ganon. Diba? Kasi nga, pictures or it did not happen. Ngayon, may picture, may video. Ayan. Trust no one. Correct. Lalo na kung may naiinggit sa'yo dyan sa opisina. Naku po. Naghihintay na mapabagsak ka. Naku po. Pero ayun na, lasing na siya. Lasing na siya. Bibigyan natin Ito na pang-blackmail ko sa kanya, diba? You cannot trust everyone. Trust no one, kabisyo. Basta dapat, dun lang tayo sa nag-e-enjoy na chill lang. Yeah. So, dapat you can handle your liquor. Yes, correct. Alam mo yung limit mo. Hanggang yung term namin hanggang Bon Jovi type lang. Ano ibig sabihin ng Bon Jovi? Yung groggy girl. Ay, lang. Yung chill lang. Tipsy na chill. Na masarap yung may high. Masarap may high. Ang pangit pakinggan. Sorry, erase. Datingan mo Kaya ka, masarap may high. Erase po, erase. Hindi nyo po yun narinig. Wala po kayong narinig. Isa po itong X. Hindi yung basta yung chill lang. Alam nyo ng mga alam mo pa rin yung mga nangyayari. Na masaya lang yung pakiramdam mo. Yung mga tipong mas confident ka lang gawin yung mga bagay-bagay. Pero hindi ka mapapahiya. Yung control mo pa yung reflexes mo. Meron kasing lasing na hindi mo na makukontrol. Yung mga nakakabasag na. Correct. Sumasandal na kung kani-kanino. May mga hinahalikan ng hindi kilala. Diba? Sumasampay na. Correct. Diba? Yung mga ganyan, sumasayaw na lang bigla ng sexy dance. Na pwedeng maging dahilan ng iyong kahihiyan. Tumatayo sa ibabaw ng lamesa. Ayan, diba? Tapos, nagpapadala sa chant na, take it off. Take it off. Diba?
Wag na wag. So ano lang po tayo. Tsaka dapat lagi sa grupo, sa barkada, sa tropa, dapat laging may nananatili dyan na sober. Yan dapat meron dyang isa or dalawa. Definitely the driver. Kung sino ang magmamaneho, kung sino may-ari ng sasakyan, dapat siya yung manatiling gising. Correct. At sana hindi lang siya. Kasi mahirap kung siya lang, tapos sumusuka lahat, walang umaalalay. Mahirap na, di ba? So dapat laging ganun. May trust ka na person na pagka nalasing ka, alam mo may uwi ka na maayos. Tama. Kasi ayaw natin magkaroon. Gusto lang natin ng fun. Correct. Ayaw natin ng bad trip pagkatapos. Merry-making nga eh. Yes! Diba? Chill-chill lang. Let it be a Merry Christmas para po sa inyo. Good luck din. Again, congratulations sa mga nanalo na ng raffle, ng mga grand prize, consolation o kung ano man. At dun sa mga nanalo, dun sa mga Christmas presentation, congratulations. Pasalamatan nyo kahit plancha yan, water heater. Correct. Pasalamat ka, meron ka niyan. Pwede mo, kung di mo naman kailangan, pwede mong i-regift. Tama. Diba? So, it still is a blessing. Tama. Magiging blessing siya para sa ibang tao. Correct. Let's all be grateful. Kabisyo, ngayong Pasko! Ayan, speaking of ngayong Pasko, available na po yung aming lyric video. Yes, Kabisyo ngayong Pasko, mga kabisyo, ang first ever Christmas jingle ng Love Radio. Pinatutugtog na po ito nationwide. At syempre, dahil nga may lyric video na, international, pwede nyo na ma-enjoy ito. Abangan po ang aming music video coming out soon. Worldwide. Yes! Salamat mga kabisyo. Enjoy your day. Ayan, hanggang dito na lang po muna. Ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro